Ang malaki ng kapiyan. Hindi pa rin i-delete sa laman na. Wala, delete. Ha? Nasend man ang cheeser ni Jang ako. Wala to na apil video kanina. So muna, mainom siya, ay pang after niya mainom ng tambal, na din sa Alfonso. Guys, Gidugangan. after daw niya uminom ng guys, gamot, iinom daw siyang timilta ng Alfonso. Iyan na ng tungabon guys. Awa guys. Tanaw guys. Magkatikim mo. Libre pa ko doon sa iyo. 2.5 pinadala. Diyan na makomenta na. Gusto ka may-stroke sa otro. Uli ala guys. Guys. Ano, ala lang siya, hindi kami. Awa, sige na nga pelas mimi ka nun. Panulak ko nun ni Jay Alfonso. Ay, nainita ng dua, oh. Driver. Hindi ko matawag sa kayo. Pichi-pichi siya sa taas. Yan, din siya. Ikaw rin tawag. Ina ko umakyat. Nakasapatos ako. Kuya, was mo na ito skilid yan. Yung premier ni ito skilid. Asuok man ang ga. May mga bayabas, Nasa ka guys. natin ko. Nagkarampan Kuha ko ng bayabas. Wala, hinog. Diyaw pa. Diyaw pang bayabas. Huwag nila na. Ako magpapla na. Yung kamot. Naripayin ninyo na itong Reyna din ha. Hindi na paypayan ni mo. Dabang mo kung ato, tipos niyo plato. Wak ko nagtalong mo may. Aga picturean pag. Ya, gulit itong taong na. Oh, tulad mo ko. Naglag ka. Nag-live sa pero Loy ka ay, wala na paypayan ang atong prinsesa. Ako daw ko na maka-high blood ka na. Dili daw ni mo pakanon. Karon mo ka ulit sa ating nilda. Baka na nga to, mahibra. Di pa kaya mahibra. Ano naman natin? Kasi yan yung mukha. Tama, ikulip Dubai. May mga bisita guys. Dito ka lang dapat sa pizza nila. Dito lang kami. Tumpog pa kayo. lagi pilo lagi. Di ka kaya tumpog ang banda pizza si Jan. Gikuan ba yung mga tanong? Kinang kali ka ganahan ng dapat si Jan. Taba mo na. Hindi ka lang natin. Ito mo ka mga putas. Pero, naman lang bibi. Ikaw, ingat. Gusto ka o ka ng Oo, baka yan eh. Wala no eh. Baka kalabaw, wala mga high blood. dapat may asin yan. Malapit lang sa kumit. Daming limang sito si Tibel. Inspirador. Ibalin. Inspirador nga pang-spray nagmangga. Tangin na, pa-imlin pala tayo pag-spray ng mangga. Uy, Kaya nga kung sinumanggan eh. Pagkaya tawa itong karto. Wah, lagi. Tawa tumingin. Ano na excited? Marami po natin yung Butang anak kalamansi ba? Wala ay kalamansi dyan. Kasi pag kalamansi na pa, wala nagkablan. Agad eh. Oo. Isa ba? Iwa eh. High blood, yapon na. Panit lang. Ha? Wala man tayo Ano? kutsilyo. Palit na yung pagkaon mo yan? Ay, di. Panitan. Mga tanaw. Panitan siya na ako. Ikaw pa rin pa ka nagpalit. Di, panitan siya na ako ba? Kaluaan, dali kayo sa palit mo yung pagkaon. Grabe pagka meme. Paano na yung pagkaon naman yung Di, panitan siya na ako. Panitan. So, may
may tawag kang panit, may pagkaon. Kaya nga sila sa glitch. Para di ma-high blood siya. Milda. Litson nga. Salaman siya. Ano na no? Panit ka ko na ino, ante. Ate ah. Kana, di makaiblan na. Asin mo eh. Tanga, pagtanggal ka ng acid na, Lip. Stage 2 daw sabi niya daw. Dora pa to nga Sa acidic, sabi daw ni Ingik. Magiging stage 2. Kamag-aangin mo ko. Pag kumain daw siya sa kalamansi. Nako. Stage na ka. Nagkaangin Stage sa 2 buwan. na ni. Stage 1. Ikaw magkaangin na ng imong kalamay. Stage 3. Ikaw Ay. yung mga pabujag, mga patao. Ano, gipahuway man yung maningan. Stage 4 din eh.